Good morning, good morning. Ayos ba itong outfit ko? Pang snow yan. Tapon tayo ng basura. At ating trash. Trash. Basura day, Monday. Maganda ang panahon, no? Maganda. Yeah. Okay. Medyo malamig na. Tingnan natin yung ating ulam, tanim. Ayan, kalukunay, sili, ating bayabas. Okay, kape-kape muna tayo. Maganda ang weather is good. Recorded daw. Okay, kape muna tayo. Kape. Okay, cheers. Ulam. Sungaro, nakapan sa tiimak. Anda na alam bote. May sa mayat. Siguro nasobrang din sibog. Sabagay, data maagkwan tubo ng data. Nandiyan may isang mayat niya. Ngayon, ang bintas niya. Ay, happy anniversary nong. Thank you. 50? 50? 50 kayo? Mother ko 1970, Nadia anniversary yo. 54 di ko amin anniversary. Ni mamang ko nagkasarada May of 1972. Sige yo, 19. Di kasar kami. Nalipat. Ay na, apo. Siya kamuk pa eh. May 12 sa. May 12. Anniversary na. 1972. Na yan na 73. Nagpix, ada tinatay ko, Ilocos. Ha? Ang damati agama. Nga. Kanyam. Ilocos Santo Domingo napad na natay. Nagabot taga Manila da napad na nagdidigo si Ilocosor. Natay karon. Nalwas Normal kinna. Wala nakakawang Todo agang angin. Duwa da nga agama. May nagbak. Atay karon. May samon ay. Natay han dati sa anak eh. Inja anak ko natatang 16 years old yung anak 37 ka nagapuda yung Manila manda di Santo Domingo Ilocosor Kita amlatiga ko tayo hama ka nung nabartag ang mga nakainom tinalay mo orin ako sa nakalayng mo napigsaya current sabagay kabutong kumati dati ko da pobyak eh nagsya naman natay di sana pa nagbanit day duwa kami balot. Kaya chinelas ko na tinag. Ke pamikin inala ka nagbig sa dalo yon. Chinelas lang ko na. Nanipod day So dapat talaga nakakuha ka. Yung life vest ka. Hindi lang problema naka life vest ka no ingkuha nakadigay dalo yon ti babato. Ako malalaban mo. Hindi kalkalunay mo ni. Nalinis yan. Adarita. Neti kamotem niyo. Pintas si kamotem. Ang kamot ni man. Kamatis. Ang kamote ni kuya. Ayan. So, yun sayang din yung kinukuha niya mga botelya. Tsaka plastic. Pwede ibenta yun eh. Ay, malunggay. Ang dati bunga na kanyak di may isa eh. Yung malunggay ko. Ang bunga na. Dagkon to kanyam. Namkuha pa lang taggagaysa. Marunggay, bunga. Itigkon to kanyam. Ay, nagbunga dyan meron kayo mo. Well, Diyan mga ako diyan, masanutang agukukis.
Nutam data. Tigguntungan niyam no ka. No umado. Uy na. May tipanahon data. Sige kaya gawi din nong. Oo na. So mati pagrugyan ti ko. Basta kami makintatang ko ide. Pa kami pente gasolinaan ah. Gasolina sa San Jacinto Park. Dito ado. Si pagka. Kung hindi park dito, park dito di Bloomfield. Uy. Dito pa panam. Di ada ti alam discarding ko yung may kabit nga dito. Kada machambaam no duman ti. Tayo dagoy-goy na. Kung di may kabil. Ay na. Dadalig na do ha. May Kabil mo tatay jay pakas jay. kana si siat di ah. Di pagbirbiro ko jay di gardina. Oh, so adi kom di ay. So the best ano kastan rigat. Anak manggard nga pa dito tago damay. Ah, so ti exercise mo. Iso gardi. Yeah. Kos lang nga. Basta ang kalaki din ako. Ingat ka lang, ang delikado nga talaga ta mumukti ko di gali dito. Uy na. Di trip nga kwa. Macha banda ka lang eh. Uy. Basta di ka lang safety. Silang safety nga pagkukuha nga ako. Pagka bigat kita na panak kita na kata. Dapat na hala. Kaka masasidig yung homeless, yadaywam. Ay wala na yun. Tadi mo. Dati lang. Nag-ring ko sa club dito. Isa ka di homeless to halos gagayim ko tak ikati ka nanda eh. Sa likod. Ikati makanda kita. Narigat ta bakan to barsakan sa bido nga taasong talikod. Uwi na. Kagi nyami ka asong mamok eh. Ikati ka nanda. Dati ti balay ko anyo nga lokolok pa. Ikat. Yun o. Sabay. Ah? At ako man ora siya ba pintas si kwakata. Napintas jay kamote. Baka sumant almusal kung daman ah. Nangin natin kamote. Oh, di ba fresh niya? Sige nang. Yan si Kuya ay ano yan. Tumatanggap na yan ng pension. Silang mag-asawa. Nag-i-enjoy na lang dito sa kanilang buhay. Ganda ng weather. Ito, may rep. Siguro pinamimigay na to. Tsaka freezer pa oh. Pwede pa to. Oh. Freezer tsaka double door parang hindi na. So yan tayong mga pakinabangan dito eh sa California. Kaya yung mga nagpipick up ng mga bakal-bakal kumikita yan kasi pera yan eh. May mga truck. So ano yan, goods yan, added income, especially mga karamihan mga Meksikano. Kaya mga Meksikano ano yan eh, kumbaga magaling mag-ipon ng pera, masinop, magaling sa trabaho. Yan, kukunin nila yan kung free yan. Parang okay pa siya oh, yung freezer. Gandang weather. Yan, may mga senior din na naglalakad. Doon, meron pa doon. So karamihan yung mga may edad niya, talagang yung kanilang physical activity hindi nawawala. Para syempre yan to, manasa siguro 80 maigit na siyan. So ganyan lang, everyday exercise, walking, kahit anong pwedeng gawin na kaganda ng ating katawan, physically, mentally, para maging maliksi, malakas at maganda ang ating yung ating pang araw-araw na pananaw sa buhay. Yan, dito kami sa FedEx, papagawa tayo ng bagong calling card again para sa aming negosyong Alka Vida dito sa FedEx. Yan, FedEx tayo. Dito din ako nagpapagawa ng mga pang calling card ko noon sa Lechon. So ngayon yung aming business na Alka Vida. So scan muna natin dyan, tapos email nila.
ating business card. Ang Alcavida, yan ang aming business Alcavida. Gawa tayo ng bagong business card. Ito yung number ko. And we could get it tomorrow? Yeah, tomorrow. What time you guys close? We close at 8. Get it early morning. No, Yeah. It's not. Is that available in the morning Yeah. already? No, I said The thing is, because we close in an hour. Yeah, So we're not gonna be able. Oh. they can do it. It should be like afternoon, like it's I 24 could have it done by hours. by noon, by Oh, 12. okay. Yeah. Maybe after. Because I'm working like 8 Uh-huh. and then I can pick it up. so like maybe 6. Oh no, you said like 8, so you could pick it up. Okay, let me turn one out. Let's see how it comes out. Okay, dito tayo sa Island Pacific. Pacific tayo, Island. Pampano. Pampano tayo, Pampano. Okay, Pampano. Yeah, boss. $3. Iko. Pampano. Sinigang mix wala na. Yeah, may mga prito doon, oh. Gusto mo? May mga prito na hindi kinuha. Sinigang mix. Latong Ingo Premium 3-in-1 Coffee ko meron original brown coffee. Brown Barako. Brown Barako. Brown Barako. Kape. Kape. Dan. Sana nawas. Puto. Puto. Maliliit lang. Pansit ng crab. So it's $9.75. Sopa. That's fine. Just one order that and tsaka pinakdakan. Half pound. Hindi ko nang makalimutan ng aking chili. Mansi. Oh, ayos.
hindi ano. Ito Ilocano. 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 Yan o. Mangga oh. Siya ito. Kalabong. Galabong ako eh. So, looking ko for tomorrow. Yan. Labong. Saluyot. Ang baby girl. Kamot-kamot ang baby girl. Abby girl. Morning, Abby girl. No. Morning. Puyat na naman. Check natin, mayabas natin. Yan o. Laki na. Diba? Ayan o. Yun. Yan o. Dito tayo sa Cottonwood. Medyo mainit. Okay, kalalabas lang ng church. Time check 12:14. Na-survive natin yung 24 hour na fasting. So I think hindi pa pwede sa akin yun. Kailangan ko talaga na mayroong pagkain within the 24 hours. So okay lang, hindi naman ako nanghihina. Wow! Pero mas okay pagka low carb na lang. So mag-low carb na lang ako. Back to no rice diet na lang. So fasting kahit isang araw lang para ma-reset yung ating yung sa body natin, yung sistema ba, para mag-cleanse na rin, cleansing. So parang cleansing na rin yung ginawa ko na no food for 24 hours. So ngayon back to no carb tayo. No carb, pero kailangan pa rin may mga gulay, protein, karne, pero wala lang rice. Yun na lang ang ating gagawin. Okay, that's it. Tapos lang ang church. Let's go.